Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tico City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag guys, kung may ligong kag traditional hilot, first time mo ni nakita para sa inyong tanawag. May buntag ma'am. Ano sa ganito? Sakit kayo na itong diri. Ano sa yun na nagsugod? Magulang? Mulo na ni siya pero Kaya ra. Kaya ra na ako niya ako sa size kay. Hindi man niya sutro na gidining ko. Ay. Ito sa interruption pa. Hello ma'am, buntag ma'am. Doon, pila ka nito ki-order niya nga lamisa upat, no? O, niya ang kuha ni mo na itong 30 itong bangko. Okay na siya, ma'am. Ugma lang sa buntag. Sige, salamat. Makalugar ka. Sige, salamat. Pagani, ay, anak na. Sige. Pa-deliver lang ito, ugma. Katuod naman to sila siguro. Inalang ko sa Rabina ka Eric Hilot. Sige ma'am, salamat. Bye. Ang talaga ito? Sige. Kami na naman sa gawin nagsugod anak yun. Itong one pa lang. Nakuha dito ko rin ka nang nabikil ko ba kay pag hindi na ko itong sa trabaho. Sarado man ang putahan ako, yan na ako sa tiin. Slide ko ako. Ako may iniulang sa isa. Pero madara siya ako ng tambal sa mga balo sa isa. Karoon mga siguro mga 4 na. Hindi ka nagkabasag hapon gabi? Yan ang himal sa hakba, kunas digo. Sa akin lang. Bahay lang. May bugno kaya itong mga pano. Hindi mo panin. Ibigan yun siya, mga dapi-dapi yun. Pero yun. Kinindiri dyan, kinindiri. Paano ay kini, sakit kayo ni. Sakit kayo. Kini, paano pa rin kinindiri. Sakit yun. Kini. Kung mo na magpasiyan. Inom lang tumbal. Mubalik magyapon din siya. Murag na bungog na ko sa tambal. Mga mataw na ako nga. Ngayon, nakita ko nimo. Kung kay friend na. Nga, Atong kulin. sa Kulin. kunin. Nakain ko nga. Balik ko na. Kapila na di ko pag gabi. Wait, tarong ko. Yung bante siguro naman. Kaya para magamit ng saksakanan, yung bante na. Sa likod siya. Hala, dili na nagpabandara lang ko. Yes. Unsa pa kailangan kita matini mo, ma'am? Ako nilipod kini kay dili kay na ko sa mga Sakit. Likod ko, sakit. kung kaysa una bata ko magbukuan ang magulo siya o kabulan kay napiang ba na ulo ko sa dako nga pala mo na dinili Sige. Magisak-sak. utol ko yung malo Akan na. Sige, wala na gilain. Ako na lang mangita sa uban. ikaw na lang Sige, asa ka itong balay mo, ma'am? sa power Power. So, basig na kay shout out sa taga-power, ma'am. o naagid do kanang ako ang silingan magpahilot ko daw siya kaya iyang bana pareho ko dito pag ibati na isipod mo ako yung Pagpuntahan pa doon. pagkontar ko Kaya. kaya pa Kaya rin eh. pwede Kaya ka na mag-usig kay kagwanta. Madugay mo, ma-improve man siya. Huwag magkaisog siya ba, no? yun mo nung check paman Mga tabo na yun, di nino katrabaho. ito patunog mo gabi kung saan ako plastar 1 to 8 sa ulan Kaya na una, nag-teach naman na. hindi naman ako makaya Wala pa home service. pwede yun mga ganito ingon sa kong anak Mm. service na lang mo Mm. balak mo ba kung sa kanti maulian
Ang basa kayang atol, may kamot lang buta. Hindi mo may bala. Ganit. Sige, sige. Shout out ma'am, wala na kayo shout out. Wala na. Ay mo silingan. Manig ito, kaya patultol sa ko. Kinsa man to si? Si Inday ni China. Sige, shout out. Hindi dyan, anak ko gani, ko yung tanda sunod. Kailan sa yung bana. Kahit hindi na tayo na pamatirin, no? Sige, ayan guys, shout out sa taga Power. Ano ba sa Power? Una sa Digos Doc. Sa kanang may nakong tulay na akong normal. Ano sa... Doon ako sa Nicolas. Pasaka ka dito. May kariso dito mga pumus. So, ayan guys, shout out sa taga Power. No? Sa San Nicolas, Digos City. Kasi pailaing lugar na Power. Digos City ni siya. God bless po sa inyo ha. Si Ma'am Direktong Tabangan na mamayo, yun ipang matisgawasan. Patay itang lusuran na sa katulong sa kasakit, no, sa lawas, sa Antiil. Gikan sa Dapi-Dapi, Pangiran, Madung, nagyon sa Tiil sa right side. No? Makalakaw man, pero pati yung ginod yun, takiang yun. No, og naipailog siguro ang kwarta, di yun sa kailog. Maulahe. No? Hindi ka ilog, hindi mo kalingkod. Sige lang. Kalingkod, hindi lang saon. Saan kayo mangihi ko, maglisod mo itong kuan. Lingkod, maglisod ko kung May bangon. bangon na po. Nagbangon na po. Lisod na po. Lisod na po po. Kuan, mangita siya kanang paraan niya kanang ahadap na site niya kanang gili sakit, pero sakit din siya. Sige. So, tabangan na to si Ma'am na Mamayo. Yang hinapamati ito ng adlaw. Ano na, dugay na doon eh. Siyempre, inabanan sa paglampas sa Ginoo. Siyempre, tarang nga madugol sa kuha. Manikamot na, no? Manikamot yung mga Mamayo, mapatutunay mo. Kahit may katay pinapamunta sa gawa. So, siyempre, sa karoon lang po nakakita ng video, please po, subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. Please share this video para dagan tag matabangan, dagan po ito, dagan po masayo, no? Siyempre, shout out sa lahat ng mga nagkatanong sa kong viewers, sa kong YouTube channel, sa mga nagka-comment, dagan salamat. O siyempre, shout out po sa lahat po ng mga OFW, kung saan kayo nagtrabaho ngayon, God bless po. Saludo kami sa inyo. OFW din po ako sa Qatar at saka sa Riyadh. Dito yung nagahilok. Sa Riyadh. Dito pauli ako ng misis. Dali na ako nagahilok. Kung ako kauli, di ko kahilot. Di ko kahilot mo rin. Iwi na niyo ba? Huh? Iwi na niyo po sa Hindi mo kasi niliwi. anak na yun siya. Anak na siya. Mga nagsalig ka dali sa kuwan. Pili man ako ikupod. Nagsalig na no? Wala biwi na gitsa na kayo. Di po ka kadagan. Legit. Sige, sige. Masa mo yung kuyog? Ako ning anak. Sige. Ano ko yung magsuon? Magmula na ako. Sige, sige. So ayan guys, magsugod ako hilot guys sa Tato Power Digos City. God bless po. Sikit yun? Sikit ko lang. Basta. May kailang katon ng tanong? Puntang na mga Lagi ka huwag ka mag-sungkot-sungkot. namin bangko ako ang Kaya ra. bangko ra siguro yun. Madugay-dugay pa na ba? Sakatagamay mo. Sakatagamay. Kaya? Oo, tag na. Lison. Okay ba? Hindi lison? Masa man? Kung lang nabante. Kamara? Nana lang ulo para di lison. Okay na? Ready na? Susunod mo. Grabe ka mo sa unti. Pagtak-tak. Nagkaroon ka ng tahilot. Huwag mo kong hilot, huwag ma.
Timing ko ni mo ron. Gani. Naman ginakumakaya kung hindi niya na kung anak mo. Ah. Kontak. Wait, dali ramon ka to, dre. Okay. Kuan, kailan na po na ako ang nagtutuloy yan. Napawer ako. Ana lang mas gawas. Ano to, ha? Ano sa kalas na hilot? Kung adlaw. Wala po siya, ha? Kailan na po na ako. Pagkakumang ko. Ano po dito? Ay! Ah! Ito. Kaya ito naman ba? Ito naman ba? Ito naman. Pangalan na. Ang dati. Pangalan din ito naman. Tinood ba? Tinood? Oo, Lloyda. Luida. Wala ito naman. Kita ada kasi mga video. Ika na pa nang Facebook. Oo. Ika na pa puli. Dati. Siya ni mo pakita naman dito. Sila dito na pili. Ang wala. Dito may. Kaya? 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 Ha? Sakit ni May? Kaya, Apa yang begitu dia? Apa yang begitu sih? Wala. Wala naman na. Baliti. Doon sa tulay. wala. Doon sa kanang tulay ng limo. Maliban natin. Begitu dia. Ano Wala naman ako. Ano? Puto naman ito naman. Wala na sa siya. na ay patay isa magputol. Labi na kuyo dia. Naano. Naikwentro na ko. Hmm. Sanib siya sa Batangon. Sa wala pa gani na putol kay
may pagkita di ano, babae. Ang naduol sa sanay pa ito mga bata. Eskwela ganito sa eskwela niya. Di ba na eskwela sa babaw? Wala, Poliso. Eh, ang elementary. Sa Nicolas. Kulas mong unahan dyan ba? Sulod dyan kayo. Sa Nicolas. Di ada sa eskwela. Kano saan man ka mag... So, wala di kami sa walang nakainan ako. Pareha lang sa tao niya. Saan man ka mag-high school, wala pa ko balo. Hindi mama. Eskwela yun sila. Sabi ba kung ulo? Ay! Damay? Kaya? Kaya? Ha? Kaya?
Bikil, pas mo mo. Pas mo puso. Bikil. Murmur nga way kusog. Aray. Aray. May kamay na? May kamay na, ma'am? Ha? Sino ba daw ka? Dili? Kao na. Aray sa una o. Nag-explain ko sa mo, ha? Paminawa ko, ha? Kaya importante kini sa imong kalawasan, dili lang para sa imong apel po ko, ha? Kita tanan na binigay sa akong viewers. Paminawa ko, ha? Gani dire kung mapakamasayod mo ni palay-palay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar, ha? O, dili yun na sila parehas, ha? So, kani uric acid, nadri ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice, ha? Aray. Handa lang pa sa kapag hindi mo.
Agoy. Hi, Pagi. Si Pagi ako chat. So, Ako chat si Pagi. hmm. Ano ba siya? Ay, padalaan pa kag-cake. Pera? Lagi sakit eh.
Saka naman. Hindi, saka. Yan na. Na. Mira. Na. Mira, saka. Na. Diba? Wala na sakit? Hindi? Wala tayo na pala hininga. No? Ma'am. Ayan tayo. Ito yun. Diba? Ayan. Itong totoo na. Tibiti ka? Ito ka taas. Ano yung surprise mo? Ha? Nagbibigay ka ng unahan ka ng surprise sa tangang pa guys. Ano kailangan mo? Lami man siyang ko, pero kung maputang na yun siya guys, lami yan. Labi ng sudan ng bakbar. Iilis ba na? Ini bagay, huwag lagi niya siya Ano yan? Ano yan? Okay. Dito ba eh? Ha? Kasulay na ganda. Wala.
man kamote eh. Sakit pa na. Kung kailan sakit. Sakit mo lagi ng kamot. Ano din ang pasakidihan mo? Ano utang mo kitang tapulan? Saan mo din ang kidihan mo? Kami naman yung nakakay ko niya. Maski ko black out with siya. Kanang kami mo freelancer. Parang hindi mo pa nakayo. Hmm. Okay. Matik ka. Sakit ka man, no? Kaya. Smile ka, video mo. Kita na naman ka sa... Subscribe na ka sa YouTube. Wala pa kaginay kaya ako may tingnan sa bala. Ka ma'am, subscribe na ka ma'am. Wala pa. Subscribe, no? Malang matangag kang katawag isa. YouTube na ko, Eric Hilot. Ano sa mga ano YouTube na ko? Ano gina-upload, mabutang mo ko sa YouTube. Agoy. Ano ano ng pipsil niya? Hindi na ako. Siguro may isa na mo piliin ko. Ang mga sakit eh. Sakit pa eh.